Kaya to. So may pinakuluan akong baboy, mga trimmings yan. Gagawin nating sisig. So ito yung pinagkuluan ko ng baboy, pinaghiwa-hiwa ko lang siya. Utak ng baboy, finreeze ko siya, tapos vinacuum seal ko. So papaluin natin sa tubig. Crispy na yan. Save natin yung mantika para sa ibang pagluluto. Pwede yan sa noodles or anumang gisado. Pagkatapos hiwain, lagay natin yung sibuyas. Kalahati lang. Sili. Utak o kaya mayonnaise kung wala kayo. Hinalo ko yung kalamansi at nor dito, kayo na bahala magtansya. Hindi pa. Paminta. Not bad.